guys! Welcome to my channel. So for today's video, I'm gonna show you what are the things that I bought for my upcoming baby. So my due date is um, November 30. September pa lang ngayon pero I decided na mamili na and almost complete na ako ng mga gamit niya. And actually, nag-start akong mamili ng gamit niya nung 3 months pa lang yung tummy ko ah, uh, Siyempre, hindi ko pa alam yung gender niya, kaya unti lang yung napamili ko noon, and almost puro white yung pinamili ko, kasi nga hindi ko pa alam kung girl ba siya or boy. And then, right after nung nalaman ko yung gender niya, talagang namili na ako ng bongga. Nag-hoard ako sa Shopee, sa Lazada, sinulit ko yung mga sale and yung free shipping nila. And if you guys didn't know, I am currently on my 30 weeks and 2 days of pregnancy. So, ilang weeks na lang talagang ito na, lalabas na siya. Iiri na ako. Mixed emotion. kinakabahan ako na excited kasi nga first time mom. And I will be having a baby boy. Yung malaman kung ano yung mga napamili ko for my baby. Then keep on watching first thing first, syempre, unang-una talaga yung ano, ito talaga yung pinaka-importante sa newborn, which is yung baru-baruan. So, kompleto na yan, and halos lahat yan, bigay, onti lang yung binili ko dyan. So, meron ako ditong isang dosen ng lampin, ito, puro pajama. Bigay din yan, bumili lang ako ng tatlong pirasong pajama para pang-extra. Tapos, ito namang mga to is sleeveless and then short sleeve. Tapos, itong mga to, yung dalawang yan, ano yan, long sleeve. So, mas marami akong long sleeve kasi sabi nila, malamig daw yung, syempre malamig na yung November, ba diba? Kaya kailangan ko talaga long sleeve. And then, meron akong dalawang washcloth or yung bimpo ng baby pag maliligo na. And then, dito naman... Dito naman, meron naman akong bonnet, uh, booties, medyas, another medyas, and mga mittens. So, meron akong plain and meron ako nung may mga designs or or prints. Itong mga bonnet na to, sya kaya, ayan, mga bigay lang yan sa akin or mga pamana. And ito lang yung binili ko dyan, itong tatlong pares ng medyas. Meron akong brown, white, and then gray. So, Itong tatlong pares ng medyas na to, nabili ko lang to sa bayan. Uh, 50 pesos for 3 pair na. Muna nilagay yung mga damit ni baby. Pansamantala, habang wala pa siyang drawer. And yan pa lang naman yung damit niya. Kaya, tamang tama lang yan dyan. Muna. Uh, bala ko namang bumili ng drawer. Siguro, mga next week, bibilan ko na siya ng drawer. So, <laughs> baby boy nga pero pink yung lalagyan niya kasi as you can see sa kwarto ko <laughs> puro pink ayan pink kaya pangit naman yung kulay kapag kinolor blue ko siya or iba yung kulay niya kaya ayan lalagyan lang naman niya ng damit pansamantala pwede naman yan palitan kaya okay lang kahit pink yan so nabili ko din yan sa Shopee uh, 270 pesos And then, dyan naman, ito yung gagamitin kong uh, laundry basket ni baby. Or yung mga lagayan ng kanyang mga labahin. Ayan. And then, bumili din ako ng bumili din ako ng hanger na ito, isang ng ganito. Maliit lang yan. Pang baby talaga. And then, ito naman yung may mga sipit. Bili ko dito 70, 75 uh, sa palengke lang namin. Tapos, dito din, um, ano naman to, 35 isang dosena na. Diyan ko naman nilagay yung mga pang hygiene baby or yung mga baby care. Ito, mas na baby wash. ah uh, bigay lang din to ng pinsan ko kasama tong bab chen na diaper cream. And then, meron akong cotton rolls na malaki. Then, ito, alcohol na malaki. Baby oil. Itong maliit na alcohol, ito dapat yung balahong bilhin, ay, dalhin. Kapag manganak na ako, ito yung balahong ipadala. Kaso, sabi nila, hindi daw pwede yung isoprofil sa puso ng baby. Dapat daw ethyl. So, bumili ulit ako. Yung ethyl alcohol, ganito lang din siya, halos kaliit. Pero, nandoon na siya sa bag ni baby. So, nakaayos na yung hospital bag ni baby. So, abangan nyo yung video. Gagawan ko rin ng video kung ano yung mga dadalhin ko. Uh, or kung ano yung mga dinala ko kapag manganak na ako. Ito namang measuring cup na to. Libre lang to dun sa hospital, sa may FEU. Nung na-hospital yung mama ko. And kinuha ko na siya kasi balak ko ng gawing tabo ni baby. Ayan. Or ito yung gagawin kong ito yung lalagyan ko ng tubig kapag nag-poop siya, pag ko na siya. Ayan, ganyan. And then, ito, Rexo, nasa amin to. Ng partner ko. Then, ito yung binili ko talagang lacta seed. Na baby bat. ah, uh, ito kasi mas mastela. Hindi ko alam kung pwede siya sa hair. Nagtatanong ako sa mga groups of mom. Hindi naman sila sumasagot. Kasi ito, galing tong ibang bansa. Pa, uh, padala lang din yan sa pinsan ko so binigay niya lang sa akin and parang nagdadalawang isip akong ano siya gamitin i know na itong mastela is magandang brand so mamahalin talaga siya pero bumili na lang din ako ng Lactase just in case kasi ito talagang pang newborn daw ayan and ito naman sa akin naman to para sa tahi pag tinahina yung You know ah uh, yon ito daw yung gagamitin dapat na betadine feminine wash and then dito naman sa isang maliit na layer as uh, so unang layer ito yung ginagamit ko panglaba sa mga damit ni baby dalawa yan yung isa na gamit ko na sobrang tipid nito ni at uh, matagal siya gamitin since bareta nga siya di ba tapos mabula din siya and mabango and ito daw ito daw talaga yung karaniwang ginagamit ng mga mami kapag magpa, maglalaba ng damit ng baby nila kasi hypoallergenic daw to. Ayan. Pwede din naman daw yung color blue pero white na lang yung binili ko. And then meron ako dito mini cotton buds. Ayan. Binili ko din to sa bayan uh, for only 18 pesos lang. Ayan. So, um, meron naman din ako dito mga nappy clamps. Ayan isang pares. Then, dito naman, andito yung hairbrush niya and hair comb. And the nail clipper, syaka thermometer. Ito, kasama lang din to nung, I mean, ano pala to? Uh, libre naman to sa kapatid ko nung sinugod siya sa hospital. Ayan, may libre thermometer. So, binigay na lang sa akin ng mama ko. Gamitin ko daw. Ayan, para sa baby ko. And then, ito namang yan, yung layer na yan is, ano naman yan? Pure prenatal vitamins, uh, fersulfate, yon mga calcium. So, dito naman tayo. Ayan. So, dito naman, ito, baby shoes. Pinabili ako ng uh, papa ko. Bala kasi namin mag -photo shoot tapos ito, props. Kaso, hindi na natuloy kasi laging umuulan. Parang wala atang maaraw ngayon, e bala ko sa birthday ko i-reveal yung gender ni baby. Kaso nga palaging umuulan, so wala nang time. So, nabili ko to sa FCM. Ano lang siya? Ayan, 150. And, ang cute-cute. <laughs> ang ganda, kasi Vans siya. Pero hindi Vans yung ano niya. <laughs> hindi siya original na Vans. Parang, ano lang. Ah, uh, ichura ng Vans yan. And, Ah, uh, ito naman, bigay lang din to na pinsan ko. Ano to? Ah, uh, ilalagay mo to sa crib, mosquito net ng crib or nung stroller. Yan, dalawang piraso. Then, ito, receiving blanket. Kahapon ko lang to binili sa bayan. 150 pesos sa tapat ng Nova Mall. Ayan, 150 color blue. Meron akong ganito, pero plain white lang. Ando na din siya sa hospital bag ayan ito hindi ko pa ito nalalabhan kaya hindi ko pa muna nilalabas sa plastic and ito din binili ko lang din to kahapon ah uh, baby towel naman siya hindi ko pa rin nalalabhan so color blue naman ito yung una kong binili na baby towel white lang siya ah uh, yung partner ko yung pumili nito gusto niya duck kasi yung cute daw tignan Ayan, ito yung bala kong dalhin sa ospital pero hindi ko sure kung magagamit to. Kaya para nagdadalawang isip akong dalhin kasi sabi nila provided na daw ng ospital yung towel ni baby. Nagagamitin na towel. Doon na daw yun sa ospital. So, meron naman ako ditong blanket. Apat to, nabili ko to sa Shopee sale. From 280 pesos, naging 82 pesos na lang ata. Or 72. Ayan, dalawang gray apat to yung dalawa nandun na din sa hospital bag ni baby. Ayan. And then, meron ako dito changing pad or diaper changing mat. Ayan, waterproof. And then, meron akong lampin cover. So, ipapasuot ko to kapag naglalampin si baby para hindi nababasa yung higaan niya. Ayan. And then, itong mga to, puro onesie lang yan. Ito, pajama, shorts. Pamana lang din yun sa akin pinsan ko. And dito naman sa lalagyan na to, andito yung mga, nakalagay yung mga stocks ni baby. So, meron ako ditong cotton balls. Ayan, 300 balls. Yung isa, yung maliit na ganito, nasa hospital bag din ni baby. So, nakaredy na talaga yung hospital bag niya. Ayan, mura lang tong SM bonus um, nasa mga 40 plus lang ata to. Tapos, yung isa, bala ko sanang bilhin nung una, Sonicare. Kaso, alam nyo naman, kapag nanay, kailangan tipid. Um, yung Sonicare, 38 pesos, uh, 150 balls lang. So, ito, 44 pesos. Uh, 300 balls na siya. So, meron din ako ditong EQ Dry. 22 pieces mo na yung binili ko na pang newborn. Kasi hindi ko alam kung mahihiyang siya dito. And, binuksan ko na siya. Kasi yung apat, nilagay ko na sa hospital bag. And, ito bumili akong wipes ni Baby. Sa SM, 3 4, 100 na to. Yung isa, nasa hospital bag din. So, ayan, stock. So, itong wipes pala na to, hindi to advisable ng mga doktor na gamitin pamunas sa poop ni baby. Ang kailangan daw talaga is itong cotton ball, sya warm water. So, ito naman, bumili lang ako, kaya maliit lang din yung binili ko, kasi tuwing lalabas lang, ganun, tuwing aalis. Ayan, or kung buhat ko si baby, tas ayaw magpababa, wala akong mautusan na kumuha ng tubig, ito na lang gagawin kong pamunas niya. Ayan. Then, ito naman, mosquito net. Kapag nakahiga siya, ito yung parang payong pag binuksan mo. Color white para may kita ko kung may nakadikit ba na lamok or mga langgam. Ayan, color white. Then, ito, pillow and bolster. Hindi ko muna binilan si baby ng crib pad or crib mattress kasi hindi pa ako bumili ng crib kasi iniisip ko may ibang baby na ayaw sa crib mas gusto ka tabi yung nanay kaya hindi mo na ako bumili so itatabi ko muna si baby sa akin kapag pinangan ako na siya ayan eto nabili ko to 100 pesos actually 150 talaga to Bigay na lang sa akin ni Ate ng 100 kasi buena mano daw ako sa kanya. Ito naman 120. And bumili din pala ako ng bathtub ni baby so hindi ko na mapapakita dito sa nabuhat-buhat ko or hawak-hawak -hawa ko kasi malaki siya and nasa labas siya kasi may mga laman pang damit ni baby na binababad ko. So, yung bathtub na yun, talagang nakatipid ako doon at tuwang-tuwa ako kasi nakita ko yun. Uh, 75 pesos lang siya. So, bala kong bumili ng bathtub sa Shopee sana, yung 300 ba yun? Di ba ganun? Ang laking tipid, di ba? 75 lang yung bili ko doon. So, i-insert ko na lang yung picture niya dyan. Yun yung gagamitin ko, paliguan ni baby. So, meron akong ibang mga hindi pa siguro ipakita sa inyo or meron pa akong mga kulang. Uh, meron akong in-order sa Shopee na baby bag, saka muslin swaddle. Hindi ko na ito masasama dito kasi shipping pa lang siya or isi-ship pa lang. So, ayun, next video ko is hospital bag. Abangan nyo yun. I-upload ko yun siguro within this week or next week pag nakuha ko na yung bag ni baby, pag na-receive ko na. So, ayun, sana nagustuhan nyo yung video na ito. And, actually, nakailang gawa na ako ng video na to Hindi ako nasa-satisfied. So, sana masatisfied na ako, di ba? Para hindi ako paulit ulit So, yun nga, sana nagkaroon din kayo ng idea. Kung nagustuhan nyo yung video na to give this video a thumbs up. And, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na din po kayo sa channel ko. And, click the bell button. Katabi ng subscribe button kasi Diyan po kayo manonotified every time na mag-upload po ako ng bagong video. So, ayun. Thank you for watching!